welding inverter na powerhouse. Pero kalas-kalas na lahat, pati housing, likod, harapan at saka likod oh. Yan. Pero ayusin pa rin natin to.
Hello. Subukan na natin tong i-testing yung bagong gawa nating welding inverter na powerhouse yung brand. Bali 200 amperes lang. So on ko na yung welding. Yan, nag-ilaw na. Settings natin ng 160. So try na natin yung welding.